Wala ang aking wifi. Ang aking wifi ay hindi maganda. Sa mga gising pa, thank you for coming. Where are you? How are you? At sa pagiging loyal K-Berks mo, thank you so much. Touch ako. Up. Kumusta? Kumusta K-Berks? Ngayon natatawa ko. Dalawa ako. Ayan, ang labas ng aking kwarto. Medyo mahina ang signal. Kaya buksan natin ang pinto. Buksan natin ang pinto para medyo maaliwalas ang pasensya na, lumahina ang aking wifi. Nawawala. Ayan, salamat sa iyo. Mahina ang wifi. Ayan, sinara ko na lang ang pinto. Ayaw yata nang nakabukas ang pinto. Kaya, sara ko lang. Medyo mababa ang aking WH. Kaya nag-ano ako. Nag-live ba? Nag-live ako kasi mababa ang aking WH. Ayan ang aking higaan. Yes, thank you, say Bishay. Thank you. Pasensya na, medyo mahina ang aking wifi. Wait lang. Ay, wala na din pala akong. Oo nga, mag-silent ako, kaya lang mahina nga yung wifi. I-try ko mamayang gabi makapag-silent habang natutulog. Hindi nga ako okay. Okay na hindi. Pero okay lang, at least. Oh, gagawin ko yan mamaya. Mamaya bago matulog. Okay lang yun, may isang Ninja Kid na nakaalalay. Sana malakas lang yung wifi mamaya para makapag-silent ako. Ayun, thank you Tol, thank you so much. Shoutout sa inyo. Mamaya babalikan ko kayo. Kaya siguro nag-ano ako, nag-stop kasi emotion. Let's go na. Thank you. Ayan, shoutout sa ating natin ng Wi-Fi extender nga meron, pero inalis nila dito. Meron nga dito, pero kinuha nila. Sige lang. Kagabi medyo malakas. Itong Wi-Fi. Ngayon, malakas pa din. Ewan ko lang mamayang Wi-Fi. Ngayon, malakas pa din. Ewan ko lang mamayang gabi kung malakas. Kasi may extender, pero kinuha nila 1 week na andoon sa sala nila. Wala naman gamit. Ayan. Bibili nga ako, pero saka na pagka permanente na tayo dito, di ba? Ngayon, di pa naman tayo permanente. Kaya, tiyaga muna dito. Ganun. Kung ganun nga. Diba? Ayan. So, ayan, mag 10 minutes lang tayo siguro bago tayo magpaalam kasi mahina ang wifi. Mamayang gabi mag-silent ako, talaga naman na puro mga 27, 23, 24, ganun lang yung ano ko, sobrang baba.
Support tayo. Mamaya pupunta ako sa iyong bahay at manonood. Thank you sa 2 million people in the world na nagasuporta sa atin. Thank sana makakumpleto tayo ng mga tapusin ko mga 15 minutes siguro para meron naman ako kahit papano pondo. Ayan, kumusta ka diyan, tol? Kumusta, tol? Nasaan ka? Nagbiyahe ka ba ngayon? Linggo ngayon eh. Off mo ba? Off mo ba ngayon, tol? Shobs? Aking minimiting 15 minutes. Nakita ko kasi din yung friend ko, nag-silent din siya. Tulog sa Pinas. So, ay mag-try nga. Naka-open. Pambawi-bawi sa WH. Sayang naman ang natin, ads. Dapat din mag-upload din tayo, no? Di kasi ako masyadong nakakalabas sa magagandang tanawin, kaya hindi ako nakakapag-film. Hindi ako nakakapag-vlog dahil nga pangit ng mga napupuntahan ko. yung bukid, yung parang na-vlog ko naman na yun. At saka parang ang hirap mag-video pag nagmamaniho. Kasi ang daming mata sa kalsada. Mahuli tayo, laki ng fines. Kaya yun, hindi ako nakapag-video. Wala kasi akong handle ng telepon. Baka mainit. Okay. Pero hindi ka nag-off ngayon. Ayos lang. Nagtatanong lang. Ayan, salamat. 1 million people in the world. Shout out sa'yo, tol, Shobs. Mamaya babawi ako, ha. Salamat sa'yo. Mag-silent ako mamaya kasi nga, ay, grabe yung aking WH. Sobrang wala naman kasing kamag-anak na sumusuporta sa akin. Yung friend lang ang katulad mo, nakasuporta ka sa akin, yun. Nanonood na lang nga ako ng mga video ng ibang video, tapos kung sino yung na may comment sa akin, video, yun ang binabalikan ko muna ngayon kasi para naman parang nakakapagsukli din ako. Yung iba, 'di ba, ang galing kasi nga kahit mga anak, mga asawa, kapatid, kapamilya, nagsusuporta talaga sa'yo, gano'n. Sa akin wala eh. Kung hindi mo sabihan, i-play mo naman yung palabas ko, saka lang i-play, 'di ba? Dapat nga kailangan pa bang sabihin yun? Ayun, malapit na. Seconds na lang. Mag 15 minutes na. Ayan, salamat. Cut ko lang yan maya-maya mga 15 minutes. Tapos magsusukli na ako dyan. Dalawa kayo dyan eh. Kaya manonood ako ng nyo rin para makabawi-bawi din ako. Yehey. Mamayang gabi mag-silent ako. Magsa-silent ka rin ba mamaya? Yehey! Malapit na! Naka 15 minutos na. Ayan. 15 minutos na. Paalam na. Paalam na, tol. Salamat ha. Bye-bye. Ingat. Sige, ingat na. Bye-bye. Salamat. Mamayang gabi mag-live ako mamayang gabi. Salamat. Thank you. Bye-bye.